Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, 88.1 Radio Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 nakabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan na luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo adasayan kabuwasan Makterion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamat dita na da technical control si Engineer Richard Olanday. Agunatan na Miyerkules, Pizza 28 at bulan na Mayo 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Dumaralo sa siningkat at kason attempted murder. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Top 3 most wanted person na aresto. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo at umakyar driver imbatik yung patambalan.
Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 27 anyos siya manag-welding naristod kasong panagtakaw. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Jabalit at balitad nasyonal, 20 pesos kada kilo na bulas. Ilakula daluk sabya presyo at saray walad minimum wage. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Roque, taluray pasaporte to, unong at DOJ. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Sako-sakon na asukar, yanan lapo at Thailand. Akumpiska na BOC. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6 na kabuasan tanatan wadyara detalye at balita da lokal. Top 3 most wanted person na Yadumaralos na plagad 5 na otoridad. 200,000 pesos o kantidad yung tarif piyansa laban na 38 anyos Yadumaralos. Si Katoy wala distaan na bilang top most wanted person jada city level. Kinawat sa nariston na suspect ngaranton na Terso Ferrer Martin alias Tisoy. 38 anyos bahalaki residente na Balitisor, syudad na San Carlos. Si Katoy naresto base biskag na warrant of arrest yung pa-accept na Regional Trial Court First Judicial Region na San Carlos City. Makalanor din sunggay na Section 28 Paragraph A na Republic Act 10591 o Illegal Firearms and Ammunition. Sa may suspect so nawait niya the police station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 55 anyos siya Dumaralos si walay kaso ton attempted murder asingkat. Banda dalas 4 na ngarem na naresto na Rosales Police si Elpidio Nortos Doton walay asawa Dumaralos sa residente na barangay Timangwab, Santa Ignacia, Tarlac. Si Katoy inaresto na otoridad base at biskag na warrant of arrest yung pa-accept na Regional Trial Court Branch 33 Bawang La Union. Makalanor da kaso na attempted murder tan si Katoy inggan na korte yamampian sa kantidad na 12,000 piso. Sa may suspect so wala da custody na Rosales Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 41 anyos siya barangay health worker na aksidente batik niya patambalan. Agawa sa aksidente banda dalas 12:20 na kapalbangon jad barangay Lawak bali na Alcala, Pangasinan. Kinabat sa biktiman siya Baby Daisy Spirito. Biyala ang gapoy bumbayanton lisensya tanang gapay sulungton helmet residente na bitdan lugar. Si Katoy manmamaneho na Black Honda Breeze 150 motorcycle. Si Katoy bimangga at Suzuki Mula 150 motorized tricycle ya walay plaka ton QU6914. Mamanehoan ng Rogelio Aquino Mabanglo Jr. 39 anyos sa wala na driver's license. Residente na Katigan Balay na Bautista, Pangasinan. Kay bato na kalugan na iray manangaran na Jonafe P. Sibayan 19 anyos. Janila Sibayan 18 anyos. Mardel P. Sibayan 21 anyos. Dan Norberen P. Sibayan 23 anyos ng paran residente na barangay Palisok, Balay ng Bautista, Pangasinan. Jad ginawa ni investigasyon na pulis sa redwaran na luganan sa parehon mamarap jad east direction. Sa may tricycle so wala dunaan nan biglan timunda si Katoy abangga na motorsiklo yamamanehuan na biktima.
akagamor na sugata so biktima tan tampo liambatik ja Bayambang District Hospital jada baloy na Bayambang Pangasinan. Balitad kabuasan jad Radyo Pangasinan. Siningkat na taklay na uloy sa 27 anyos ya balolakid oras na alas 8:54 na kabuasan jad barangay Poblasyon Baloy na Lingayen Pangasinan. Kinabat so siningkat ya suspect at ngaranto na Manuel Diaz Bravo managwelding residente na Padilla Street, Barangay Bulo, Baloy na Labrador, Pangasinan. Si kato siningkat na pulis base biskag na warrant of arrest yung pa-accept na korte kaso ng sunggay na Article 310 na revised penal code makalanor da kasong panagtakaw ya walad criminal case number L-15539 tan L-15540 ya walay pizza ton Mayo 26, 2025 sa may suspect so inggan na korte ya mampiyansag kantidad na 40,000 pesos ya si katunatan sa walay kustodiya na Lingayen Police Station for proper disposition. Balitad kabuasan jad Radyo Pangasinan. Antes tayo ng dapag dasaray balitad nasyonal wajaniray pigarampay mano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabuasan Pangasinan. Maabig ya kabuasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabuasan Pangasinan. Alas 6:13 na po ng umaga. 6:13. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Makakabili na rin ng 20 pesos kada kilo ng bigas ang mga minimum wage earners sa bansa. Ito ay ang makaraang magkasundo ang Department of Agriculture at Department of Labor and Employment na isama na ang mga minimum wage earners sa patuloy na pilot run ng 20 pesos na kilo ng bigas program. Inaasahan ng DA na ang mga eligible workers mula sa mga participating companies ay makapagsimula ng maka-access sa 20 pesos kada kilo rice program sa Hunyo. Sa pamamagitan ng programa, ang NFA ay pinapayagan na makabili ng mas maraming bigas mula sa mga lokal na magsasaka. Ang murang bigas ay datihang na ibebenta lamang sa mga kadiwa stores para sa mga indigents, senior citizens, solo parents at PWDs. Radyo Pangasinan, almusal balita. Samantala, aalamin ng Department of Justice sa Department of Foreign Affairs kung paano nakakuha ng 3 Philippine passport si dating spokesperson Harry Roque. Una nang nakatanggap ng mga ulat si Rimulya na may hawak na 3 pasaporte si Roque sa gitna ng kahilingan niya sa Angeles City Regional Trial Court na makansela ang Philippine passport nito.
Ang nasabing korte ang may hawak ng mga kasong human trafficking laban kay Roque kaugnay sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Pahayag ito ni Rimulyan habang nasa NAIA Terminal 3 para sa inspeksyon ng border control sa improvement sa mga immigration check-in counter para sa mas mabilis na proseso ng mga biyahero. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, naharang ng Bureau of Customs ang kargamento na naglalaman ng 1,000 sako ng refined sugar na walang karampatang import permits at clearance. Ang mga nakumpiskang asukal ay nagkakahalaga ng 5 milyong piso na nakumpiska sa Port of Manila. Kasunod ng pre-lodgement control order na inisyu ni POM District Collector Alexander Gerard Albiar, isinailalim sa physical examination ng 2 20-foot containers at doon natuklasan ang mga laman nitong asukal. Ikinasa ang operasyon sa pakikipag-ugnayan sa Sugar Regulatory Administration, Department of Agriculture, Philippine Drug Enforcement Agency at iba pang law enforcement units. Nabatid na ang bawat container ay may lamang 500 sako ng asukal na galing ng Thailand. Ayon sa Bureau of Customs, walang taglay na import allocation at clearance mula sa SRA ang mga produkto at walang ring authorization na inilabas para sa pag-aangkat ng mga ito. Dahil sa kawalan ng karampatang dokumento at Import Authority, iniutos ng Field Station Chief ng Port of Manila ang pagpapalabas ng Warrant of Seizure and Detention sa kargamento dahil sa paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act at Sugar Order No. 6 of 2022-2023. Tiniyak naman ni Commissioner Benvenido Rubio na magpapatuloy ang Bureau of Customs sa pagpapatupad ng mga hakbang para masiguro na tanging legally authorized imports lamang ang mapayagang makapasok sa bansa bilang suporta sa layunin ng Administrasyong Marcos na pagkakaroon ng food security at economic stability. Sinabi naman ni Rubio na malinaw ang utos ng Pangulo na hindi dapat mapayagan ang smuggling ng anumang agricultural products bilang proteksyon na rin sa mga lokal na magsasaka sa bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kung dati ay pang-display lamang, papuputukin na rin sa maritime strike ang US Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System o Nemesis, isang American man-made ship missile system sa idinaraos na kamandag exercise sa susunod na linggo. Ito ay ayon kay Philippine Navy spokesperson Captain John Percy Alcos. Sinabi ni Alcos na ang Nemesis ay gagamitin sa maritime strike sa June 1 at isasagawa ang maritime strike sa Burgos, Ilocos Norte. Hindi naman direktang tinukoy ng opisyal kung ang Nemesis ay aktual na magsasagawa ng live fire o dry firing ang ipamamalas nito. Ang dry firing ay pagpapaputok ng armas na walang bala. Umarangkad ang kamandag nitong Lunes, magtatapos hanggang June 6. Nilawakan ang war drills ng 4,000 na membro ng PMC at USMC na magsasagawa ng joint military exercises sa iba't ibang lokasyon sa Northern Luzon Command, Western Command at Western Mindanao Command, gayon din ang ilang mga piling lugar sa Cavite at Manila. Lalahok sa kamandag ang Japan, South Korea, Britain, habang magsisilbing observers ang Australia, Bahrain, Canada, France, Indonesia, Netherlands, New Zealand at Thailand. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, ipatutupad muli ng Commission on Elections ang mga pagbabago na ginamit sa May 12 midterm elections sa idaraos na barangay at sangguniang kabataan elections sa Disyembre. Sinabi ito ni COMELEC spokesperson John Lex Laudianco. Kabilang ang mga inobasyon, ang maagang pagboto sa mall at mga prioridad na lugar ng botohan para sa mga mahihinang sektor. Idinagdag ng poll body official na tinitingnan ang paggamit ng automated counting machines sa ilang bahagi ng bansa.
Sinabi ni Lojanko na magpapatuloy ang COMELEC sa paghahanda para sa Barangay Sangguniang Kabataan election na itinakda sa December 1 kung walang batas na nagpapaliban dito. Hanggat wala pang bagong batas na nagsasabing ipagpapaliban, tuloy ang paghahanda alinsunod sa Korte Suprema. Para sa paparating na BSKE o Barangay Sangguniang Kabataan election, ang panahon ng halalan ay mula October 21 hanggang December 31, 2025 ayon sa COMELEC Resolution number 11132 na inihayag noong Abril 21. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras natin alas 6:21 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalion, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:25 na kabuwasan. Pahipatuloy na programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Siyempre saray nakolopyo da sayang programa. Good morning Pangasinan, maabig ya kabosan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion lingkor at Timagti Pangasinan Dennis Muharis. Kay bamot di tanad technical control si Engineer Richard Olanday.
Agunatan na Miyerkules, Petsa 28 at bulan na Mayo 2025. Pigaran agaw labat la, mamatayar lay kumari mi. 3 araw. 3 araw. Unsa bilay paring June. Siyempre, as usual, maniiba tayo ada programan maabig iya Kabuwasan Pangasinan. Text line. Text line tayo 0939-100-9931. Tansamay sa kini 0927-974-2784. Tansamay personal ya text line ko 0946-503-6465. Nabantayan nyo kay Mat at Facebook Live. I-search so labat so DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Ayan. Uy, yung naibalita ko kanina na naghahanda ng Comelec para sa barangay at Sangguniang Kabataan election. Matutuloy ba? Hindi, ang sabi niya naman hanggat wala pang ipinapasang bagong batas ay may election. Ay kung hindi nila maamindahan yung porsyon ng batas. Pag meron na naman nagsabi dyan na unconstitutional. Siyempre, Supreme Court lang ang sasabi niya. Supreme Court. Wala namang mawawala kung magkaroon ng barangay at Sangguniang Kabataan election. Actually, kung dahil yan ang nakasaad sa batas. Kung susundin natin talaga, yun yung nakasaad sa batas na every 3 years ay kailangan magsagawa ng eleksyon pa yung mga barangay at Sangguniang Kabataan na eleksyon. Nakakapagtaka lang bakit ini-extend nila ng ini-extend. Siyempre walang budget daw. Siyempre. Ganun ba? Yan yung mga excuse na kuminsan ang sabi ng mga mambabatas sa Kongreso at sa Senado ay kailangan natin postpone ng barangay at SK election dahil wala tayong sapat na budget para isagawa ang barangay at SK election. Teka, umulan nga ng ayuda kaya nga nung bago mag-eleksyon. Kaya nga, yun yung grabe, bumabaha ng ayuda. Kaya nga naubos Itong si Tupad, si AX. Ano pa? Yung Tupad, AX. Meron pang isa tatlo yan kaya nga AKAP. Pagkatapos ng midterm election, siyempre naubos ang pera. Yun ang alibay So i-postpone natin ang barangay at SK election. Gawa tayo ng paraan. So ang gagawin nilang paraan magsusulong sila ngayon ng yung postponement amindahan yung portion doon sa batas na yan na magkaroon ng postponement. Yun ang pumasa na sa Senado ay pirma ni Presidente. Ihahain sa lamesa ni Presidente. Kasi nga pa ihahain sa lamesa pipirmahan na ngayon. Pag pipirmahan na siyempre ni Presidente, siyempre may mga magsasabing hindi pwede kasi unconstitutional. Yan na naman, magbabalangkasan na naman sila. At saka hanggang sa pag uminit-init na, postpone lang din. Alam mo kasi meron yung isinusulong na 4 years 4 years at saka 6 years. 4 years at 6 years. 6 years. Lalo na nung naglabas ng statement itong si Senate President Chis Escudero. Nasabi niya pag-upo namin June. Sa June. Bago magtapos ang 19th Congress din sa Kongreso. Yun po yung aming uupuan. Sabi niya kung ano ang maganda, yung 4 years o yung 6 years. Basta ang sigurado yan dito, sabi niya. Ang sigurado dito, hindi ho tuloy ang barangay at SK election. Ayon sa kanya. Pero ganun din kay Super Ate. Si Jaime Marcos, Presidente. Yun din ang sinasabi. Nung bago ang midterm election, hindi kaya papugi lang yun para sa ganun
yung mga barangay official So, Bentahin nila yun pag Oo. ganun nga sinasabi-sabi nila. oo. Pero muntik na laglag Oo, si Super Ate. Mabuti nakakapit Kapit lang. So yun ang kwan dyan Yun ang isa nating yan ang isang katanungan. Ngayon, ang kagandahan dyan, Oh. merong, eto hati ang opinion ng mga taong bayan dyan. Ay maganda kung matuloy dahil mapapalitan nila yung mga tukong na kapitan. Mga Yung mga tukong na barangay official. Ano ang ginagawa kundi nagbulos tayo ng pera ng barangay? Walang ginawa kundi ubusin yung 20% development fund na tatawag-tawag sa ibang tao yung kaanak nitong si Kapitan Tukong. Hindi niya tanungin yung tatay niya kung saan ginamit yung Kaya nga. yung pondo na yan. Yung tukong naman na kapitan wala ka namang makikita na project niya. Ngayon patawag-tawag din sa isang kagaya niyang opisyal. Tukong talaga yan, tukong talaga. Alam niyo yung mga ganyang walang kwenta, arate inutil. Nga si Kapitan Tukong Bulasan to lahat ay barangay? Nang pa, wala diba? balitak di tanat kiyan si Kapitan Tukong at mangipapaw na luganan to Baro. Ang Kapitan Tukong ingaran to si anak to kuno. Na piano kiyan. Agaya disimulado. Aga disimulado. Anto may kintulaman? Anto may barantuman? Race? You raise me Race. Lima kunod Toyota lima kunod Toyota. Di ba? Kapitan Tukong. Anong nangda? Wala CCTV. Di ba? Tukong Kapitan Tukong. Ang gapoy na iamot-mot si kami. Tukong gan talaga. Ang iamot-mot. Wala CCTV tumay nakar mo. Dito barangay mo. Ang muna talaga ni amot-mot. Ang gapoy CCTV. Aga mga pangyamotan si Kapitan Tukong. Tukong gan talaga. Ibalik natin yung hati ang kanilang opinion. Yung mga sinasabing sana wag munang matuloy dahil maganda po yung ginagawa ng aming mga barangay official. 'Di ba? Dapat extend muna dahil kulang po yung taon ng kanilang pagsisilbi dahil ramdam namin yung pagmamahal, mga proyekto at programa ng aming mga barangay official. Kaya sinasabi naming hati. Pero kung ang isang barangay official kapara to yan ng Kapitan Tukong, say gagawon to bulasan to tayo kinay barangay salatan-latan. Dapat ingon iban. Nakakulang latan niya akin kasuan ingon. Gagawon to ng Kapitan Tukong mangkalitong. Nasa nanay. Mangkalitong na sananoy. Kalitong ang tute kay iba to tanod barangay. Inakal to. Siyempre, nabibistola na inakal to man. So, kay iba to barangay. Manggugulo la, may asawa to yan ng Kapitan Tukong. Inakal to. Alagar ka patakin ko no. Nansama na may kay iba to barangay at ang kapitsara to may abong to na may kin at balibala la ko no. Ay siyempre tabulasan to lang titi barangay. Dati natin napabali-bali to labong to. Lantewa. Kanyan tay Kapitan Tukong. Aratan niya kakapitan aganepeg iraman serbid barangay da tabulasan dalabat so barangay da agaman Tukong kan talaga Magano? Tukong kan talaga Supatan kasi. Mabisin kan talaga Mabisinti chan mo talaga Ay, no mabisinti chan, narasan sa gus. Mabisinti kumnya. So nga kalkalitong gamot ni sa bare niya. Tukong ka nga talaga niya. Inagkasin barangay. Kanya manaya at sawam at wala Natiwala po si kawa. Takakakalitong mo Amaya masukakalitong mo Inilocanom, di ibig sabihin Ilocano part na niya ken. Sinuman? Ilocano part ya barangay. Sinuman? Mabisinti chan. Mabisinti chan. Mabisinti dajayan. Naatiwulan. Kanyan naatiwula may asawa to. Atan si Kapitan Tukong, inidante pang kanawa-nawa, yaman serbi. Lante. Pero si ginawa to, Duma. Duma. Tukong niya talaga.
Kapitan Tukong, naaral yun, inaaksaya mo ang pondo ng barangay mo. Kaya matay, si Tukong Aksaya, pipirdian mo, supunto'y barangay, Jad, siguro jad kapal na lupa to yan ng Kapitan Tukong umbatik nita na kin Kapitan. Tanay, kapal sa lupa to. Mantarya ka, imbestingan da kayo tanla, barangay mo, mantarya ka. Mantarya ka la. Natan, Kapitan Tukong, supaso Tukong ad kin. Lante. Jad sika tayo. Sika to. Public official, elected official, sa pundo na barangay, pundo na sa saray kabarangayan to, uuputin to, Tukong kan talaga. Dating ka turpito yan ng Tukong awa, say kwanto, dade, tapay banded labat so katapadararatan kwanto. Tukong, gago tang gago. Kabusan, manahay blood ka. Hindi niya laay, amay Tukong, si Kapitan Tukong, amay ibabagaton 500, isala ko'y barya. Ipakangkod si kato. Lante. Nga mo, Kapitan Tukong, ibabagam, Nung kaya mo, di, idanda kay Ken, triple Tukong. Ken, Di, dakala kwarta tutan, amay suki. Hangga po, nauputla may kaya. Wala ni punto'y barangay, Nauputla 20%. Tukong niya talaga ata niya, Kapitan. Sige. Hanggang pala komersyal ta. Antes tayo na manheblan. Hanggang pala komersyal ta. Lante amay lante may barangay barangay tan SK election. Awa. Alagaranti labat. Alagaranti siyempre. Sa kuanan na lante si Comelec wala natuloy sa barangay SK election. Diyan si Kara kasi basin sa may wala doy. Diyan opisina da kasi diyan siya da. Kailangan din mamprepara. Kanyan singer mo la. Kanyan na wala tan so registration. Sara may balura mamparehistro. Wala ray kinmanaya wala ray ibabagaton na balon na gawaan da singate may early voting mall. Tapos sarag tumalay ang boto ad mall. Markutan. Sarag tumatya undalan ad makina. Tay bilangan. Yung mga mungkahi lang naman yun. Teka, makina di magastos lamot. Lantin san barangay dadaysan mo labat ay bibilangan. Unless sa Metro Manila talagang mas marakot may manual si Kimot. Si Kimot ipo yung manual aglatay makina. Bagada nang gapi pondo. Akina at makina sa pinanggawad sa atin di ba to? Diba? Ano makina lamot ang tugawa to? Ipo yung manual. Kimot. Bilyon sugaga susunod sa atin ata niya bilyon natin na kanayulad sa ratay pangkaukulan na bansa ay ayun naman automated counting machine. Pero tinitingnan lang daw nila kung uubra. Kung nagawin nyo ng manual, maawa naman kayo sa mga bumubuto, hindi nila ma-exercise yung kailang karapatan na bumoto. Kung makina, bakit? Hindi, kinwatan may undalan mo itong proseso. Aralan dan maong at karapatan dan umboto ra pero sa pupuntuhan na dyan may pambilang. Dante. Pero pag barangay yung isang barangay dyan, dalawang presinto, tatlong presinto, si kwanto may kabat ko, nakakawalang gana ang bubuto. Bakit? Kasi yung bubuto ko hindi iba naman yung lumalabas. Tungkol dyan may mga naghain pala na wala ray ng reklamo at sa tay palso yakin lante makinan ginamit kapalpakan luri ka tay enta sa imbotos mo may gabay mong kandidato umpaway resibo duwang kandidato may sakay si resibo to resibo'y union tugawa la union akin tamangisinan la union resibo'y la union sa pimamay ninyo patam mo tawa mas matindi manayay kintuya mas matindi reklamo at saya ay makina ay balo kanyan ipo yung manual naningning la
nabantayan ni Susto. Nadugan talaga tayo panagbilang. Sige, alas 6:40 na kabuwasan. Onda pagtad sa aromya issue, kapaborito Errol, kasi nakapanayam natin kahapon itong si Police Captain Benedict si Soriano. Espinosa. Nakaramuta yung Soriano. Abasa kasi ay si mapalakapak mo dyan. Ulit tayo. Police Captain Benedict si Espinosa. Si Quintanay, si Babagam, si taga Dimanada. Si Maki, mapalakapak. Dito na Diminis. Kung saan, tinanong din natin kay Chief of Police ng Mapandan, si Police Captain Benedict si Espinosa, kung kumusta naman yung nakalipas na halalan, ayon sa kanya, very peaceful ang bayan ng Mapandan. Wala pong mga untowards incident. Lalo na nung before and after election. Oo, dahil magandang kailang ginawa sistema yung mga kapulisan headed by Police Captain Espinosa, sila po pumupunta sa mga kandidato upang pagsabihan sila na gawin natin na peaceful ang eleksyon. So nangyari po yung kanyang kahilingan, wala pong dyan yung mga untowards incident na nangyari before and after ng eleksyon. So pwede nating tunghayan ang panayam ng Radyo Pangasinan kay Police Captain Benedict C. Espinosa, ang Chief of Police ng bayan ng Mapandan, Pangasinan. First of all, ang bayan natin ng Mapandan ay nananatiling maayos at payapa. Pagkakasabi yung resulta ng eleksyon, pagsasagawa ng eleksyon dito sa bayan ng Mapandan ay nakita natin yung pakikisa ng mga kandidato, especially yung mga butante na mas masok ng polling centers. Nakisa sila doon sa pinagpapalagay natin para sa ganoon ay mapanatili natin na maayos, makaboto ng maayos, at siyempre yung safety and security nila pagkatapos bumoto hanggang sa makauwi sila ng kanilang bahay. Peace and order situation sa bayan natin, super peaceful ang Mapandan compared to other municipalities. Ito yung isang bayan na pinaka-tahimik. Record-wise, wala tayong significant incidents, particularly moderation na election period. Wala tayo ng significant incidents. May mga incidente tayo ng vehicular traffic incident, pero hindi naman masyado yung injuries nila na mga involved na motorist po. Yung cooperation ng mga tao dito sa bayan ng Mapandan ay nakita natin doon sa mga pinapatupad natin, yung mga rules and regulations, ordinances ng ating bayan. Nakita natin yung cooperation ng mga tao dito sa bayan. Sir, yung mga kandidato, kumusta naman po yung mga naging sitwasyon nila? Yung mga candidates natin dito sa, political candidates natin dito sa bayan ng Mapandan, dito po nakita yung mayroon silang unity kung tawagin natin. Walang masyadong, walang nag-arise na any political rivalry sa mga kandidato natin dito sa bayan ng Mapandan. And isa sa best practice natin na ginawa natin para ma-ensure natin na wala talagang mangyayari sa mga kandidato natin. Araw-araw po natin silang pinapasyalan, kinukumusta po yung concern sila, tinatanong natin at may mga gusto silang iparating sa atin na kailangan nating bigyan ng action. So far wala namang, hindi tayo umabot sa gano'n na mayroong threat kumbaga sa mga kandidato natin. Napaka-cooperative na mga kandidato natin dito sa bayan ng Mapandan. Even the World War, wala po? Yes. Yes. Wala masyadong rivalry na nangyari dito sa bayan ng Mapandan.
Sir, kumusta naman po yung programa natin against anti-illegal drugs? Yes, yung illegal drugs natin is continuous yung pag-operate natin sa mga identified na active drug personalities na involved sa illegal drug activities dito sa bayan ng Batangan. So far, mahigit sa na yung nahuli natin mula nung nag-assume ako na officer in charge ng bayan ng Batangan. May mga coming from outside municipality of Batangan na nagsasagawa ng illegal drug activities dito sa bayan natin. Hindi natin yan na tinatandaan lahat ng mga yan pinutukan natin para sa ganun. Hindi lang wala yung problema natin dito sa bayan ng Batangan. Sir, ano po yung drug cleared barangay sa Batangan? Actually, hindi lang barangay yung cleared dito sa bayan ng Batangan. The whole municipality of Batangan is already cleared. So, ang ginagawa po natin para masustain natin yung maintain natin yung pagkalantil ng municipality, intensify pa rin yung mga anti-illegal drugs activities natin. Para sa ganoon, tayo mismo na law enforcement kasama natin ang MADAC sa ating local executive sa barangay naman ng ating MADAC, nakita nila kung paano tayo buwalaw yung pagiging functionality natin pagdating sa pagpapatupad ng anti-illegal drugs activities po natin. Sir, we've heard yung upcoming programs event. Yes. Kasama po dyan ay PIDEA and other agencies. Yes, actually, in coordination with our NGO, no other than sa GWCO, nag-initiate po tayo ng actually this is in relation to anti-drugs, illegal drugs. Para may pakita natin, may turo natin sa mga bata, mga barangay concern natin, mga BPATs natin, kung paano sila maging effective pagdating sa pag-maintain o pag-sustain ng kanilang drug-free barangay dito sa bayan ng Batangan. Okay, lastly na lang siguro sir, message na po sa ating mga kababayan dito sa bayan ng Batangan. Yes, para sa mga kababayan natin dito sa bayan ng Batangan, nagpapasalamat ang PNP Batangan sa pagpapakita nila ng kanilang kooperasyon, especially doon sa mga pinapatupad natin para ma-maintain natin yung safety order and security ng bawat isa dito sa Batangan. Ang PNP Batangan ay patuloy na ginagawa yung buong makakaya para may pakita, may paramdam sa inyo sa community na kayo ay ligtas. Magagawa nyo yung gusto nyo, basta pakita lang na kayo ay law-abiding citizen, magiging maayos at patuloy ang pag-unlad ng bayan natin ng Batangan. So yun po si Police Captain Benedict Espinosa, ang hepe po ng kapulisan dyan po sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. So wala pong mga untoward incident kapaborito Errol, nagpapatunay na maganda po yung kailang ginawang kaparaanan. Tsaka knowing Mapandan talagang ano yan. Peaceful talaga. Talagang peaceful. Nagkanan Kuya Dingtan tatagaditan. Ang bayan ng Mapandan ay nasa kaligitnaan ng Mangaldan, San Jacinto, Manawag, Ordaneta City at saka Santa Barbara. Oo. Mayroong 15 barangay. 15 barangays. Oo. So talagang yung mga tao naman very cooperative, lalo yung mga dyan, yung mga kandidato noong nakarang eleksyon talagang wala namang mga dyan kandidato na iba yung kailang pakay, kundi ang mga kandidato dyan fair and square lang sila. Pinakita nila talagang kaya nilang gawin peaceful ang election dyan sa Mapandan, Pangasinan.
At ayon sa kanya, kapaborito Errol, yung tungkol doon sa illegal drugs, patuloy na sila po ay gumagawa ng aksyon. May mga kwan dyan, may mga na-identify din sila, sabi niya, mostly mga taga-ibang bayan. Pero talagang gawagwardyaan daon. Amigabay na nalaukan ni. Siyempre, mahirap tayo makalay drug-cleared municipality. Correct. Haliwan barangays labat, municipality. Yung mga gumagawa ng kalokohan dyan, kung meron man, kanto, mostly baka outsider yun. Outsider on. Kanya na kinlanti, nanay may ko-coordinate at saray Municipal Anti-Drug Abuse Council. Undan naman sa pati barangay. Badak. Badak. Barangay Anti-Drug Abuse Council. Tapinuntan at nakabatan para man so saramay suspicious ay unloloob ditan tanso para man so saramay talagan kinni aramay drug personalities at saray barangays. As of may malapot sa amin yung tumanaya wala malay sampura mo kuno yan Arelda. Drug personalities sa balay na Pangasinan. Para sa akin yung data na yan hindi ganun karami dahil hindi rin ganun na kumbaga karakal so manggagaway illegal. Kasi nang damo dito siyempre iraratan wala ray intel dararatan. Wala ray kalukuan gagawon dad barangay makasabit si karan tampon. Action nandan tampon. Siyempre aray barangay official sa bali na pandan at talagang very cooperative aratan ya. Si Kapitan Antolin na barangay Jimenez. Dito na da mapandan. May dala ng talabat. Dala takaron mo malilinis sira. Kato mismo manad ko la ay creek. Manalilinis sira si kato mga dadawulo. Palaspas na aray kawayan. Wala rin kakaiba to siya takman araray barangay official mo man. Lanti ramay BXW kanto siguro. So pangidadaulo ng Kapitan Antolin. Dito na barangay Jimenez. Si Matsiken, si Kapitana Marit Velasco masaksak bay. Mapalasapas mo, mapapalaspas. Malilinis. Ganyan na sula-sular barangay. Marga aratan ya gagawon na sa barangay official siyempre saludo po kami sa mga ganyang klase na barangay official hindi ho tulad nung tukong ay wala na isingit ko laban no wala tay kapitan ya tukong wala mo't may kabarangay ya tukong dito na barangay antantay Alibago Santa Barbara. Okay. Wala tay kabarangayan daditan ya tukong. Ay mampupo po si Raya walay kwarta. Tanararamay nalada ko nun kupit. Eleksyon. Eleksyon. Siren. Pero sa pangipapalsan dad saya, aray barangay official. Okay. Agda ko no imbubunog. Paano dan na walay untan no amay barangay kapitan mismo agtuantatan niya kin agawa aga indalan iraratay kwarta lantimat wala kini wala basang ko teksto si Romeo Honrado Fernandez Jr. Sa kwantot ayamay wala kwarta anilibo ayamay kupit ko anto tan apit-pit ayaman impaway kula ayamay agda ibubunog Alibago. Siren. Si pamapal sa antod saya barangay official. Lagar ka pa si barangay official at nakantutan kasi. Talante. Wala na may sakay si Resel kanto, Resel. Ay laman so ibabagayo purok zone 1. Isnab da kayo natan, bawi tayo later. Ag kayo mapaga mangkakasakit tayo. Kanto, may ayo kwarta lalabot. Si Babaga to. Itaryutan na totoo. Tano ande, no December, natandaan da kayo, kanto. Sige, nakanyutan niya, Ken. Nararatan niya pampapal sa'yo. At lalo laya ay, siyempre, social media. Lantewa. Natan, na-screenshot daya ay. Forward dan sa isikata. Say pamapal sa inyo at iraratay sa laniya to.
ang gano ang gapumanaya tay untan niya bunugan at nanpos kay anggad kwarta ang sanibabagadan agdaing bunog di tanad alibago ante gabay ton ibagayan ng Honrado Fernandez Sr. ay si Romeo. Kinta medyo ambulat sa konsesyon mo. Saya ako sa mo singa barangay official, di ba? Ini baga to dyan ni. Wala ni binila to na apelido politiko. Aya may kupit code Navarro kanto. Medyo tan apit-pit. Ayaman impaway kula. Ayame agdain bubunog ad alibago. Akin na sirin impoy mula natan inidanda ka sirin yung bunog mo. Teka talang tini. Sige ba ito ni bagaya pakatalo ate pakatalos mo. Lante. Intended sikato so ang aga ang ibunog. Lante impoy to natan. Ayame agdain bubunog ad alibago kanto. Impoy mo natan. Wala si kasirin may bunog. Umantas o gabati bagatan. Kaya may kupit ko kanto. Lante. Malinlinaw yung wala si kasiri may kwarta. Nanamunatan. Dati yung pan-analyze to ay si kapartner ko ay namaliw ya. Si kay ng bulsa. Si kay puliktaran to. Ito das mo. Lante. Malinlinaw to yung bagato ay. Malinlinaw. Kanya niyami kupit ko kanto. Inamin mo. Si kamot. Napuliktar ka lang nga. Lante. Okay. Wala na. Pwede pa. Exercise muna tayo. Engineer, take it away. Mag-exercise tayo. Magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Mayor Patrick Agustin Karamat. Andyan din si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Councilor Kyle Arthur Art Balduiza Gaspar. Si Councilor Dr. Nestor Gabrilio. Councilor Elias Villanueva. Watan mo si Councilor Arlison Soriano. Councilor Gerald Apicial. Councilor PJ De Vera. Ayan. Iyalag ka lamot. Akin. Ito, babagit ang kura. Biglang minsingit irarami outgoing mo. Sige ito yung kalulutan ko. Good morning at sikay namin. Good morning mo. Taday kining Kapitan Saldi Bauson. Irarami Barangay Council. Barangay Council. Good morning. Magano, sumpal mo. Wala ni. Tayo sa kaya. Aga talapos sa dilaki araw-araw eh. Nagapulay kabada. Sige. Good morning, Gadkin Mar Pascua. Yan, good morning. Si Kapitana Marit Barasco. Bilam la. Si Mera Lapid, good morning dyan sa Medasol. Si Senator Lito Lapid. Good morning. Dumaman. Hindi tanalo. Nalo. Si Agnes Kalimnin, di tanig Kalasyaw, good morning. Si Ronald Pidlawan. Si Ken Dado. Si Dado tan, Dado. Arumog mo lang simpak mo. Dado. Si Josie Kinis. Ayan, good morning. Si Sir Ben Gab Hobillanos, good morning. Ayan. Si Yayo Yuko Batutay tan si Cecil, magandang umaga. Good morning at si kayo. Evangeline Alonso Agustino Untalan, good morning. Sa Barangay Bunlag. Si Kagawad Dio Quinto Peralta. Walay ibabagatuya ng Mark Santos. Ano yun to? Ditang kuno ad linggayen konto. Mark Santos, i-verify tayo no to ay babagam. Ditad tuntun kuno talamak sutupada. No. Ibabagat ni Oja, kapos. Action niya patan, Chief of Police. Si Sir Sumini, karo tayo tan, si Sir Sumini. Ayan, inariya pasan ditan. Basta dyan tuntun, talamak sutupada, kwanto. Sa kwanto ni Jai, dyan linggayen, amay munisipyo, manterter, bali-bali at paway, balat dyan loob, manterter. Magano? Sika, babali-bali ang dati munisipyo ay Mark Santos, Ibagam Suntan.
Ay, wala Akin na. mamas nukod sika. Akin na, limalad munisipyo. O kaya akin, imuran lay buya-buya si rin. Ya, ay bagam yaman tartar, dita munisipyo. Maradagap sa munisipyo datan. Lantinot. Ang may babagatan, Mark Santos, may sumamas nukod sika. Ay, bagay, nalapod kini Mark Santos itanay. Ay, good morning manay at kinin Sir Ramon Bautista. Good morning. Dating board member, dati mo Vice Mayor. Good morning, sir. Tan si Junjun Bautista, good morning. Good morning. Okay, hanggang pala maladlaom yung oras tayo da programan maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Kanyan si Kamit pansamantalan na maapataner, tanumpol na buwas, sari akan tabayo da sa programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Si Maji Nakurda, good morning, idol kanto. Okay. Oy, si Madam Sinaida Zamora Gilbert, good morning. Siyak sumaktarin lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. At ako naman po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Kita na technical control si Engineer Richard Olanday. Ang tabayaran sa tumbok ke programa nan kapaborito Ding Aquino, tan si kapaborito Amor Ligaspi Diga, jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasaray balita, impormasyon at loob